Guys, nandito kami ngayon sa Lawis, Labrador, Pangasinan. Alright. Oops. Tara, samahan nyo kami. Shot natin sila. Alright. Let's go. Dami magbigay ng anak yan, ma. Dami magbigay ng anak yan. Opo. Pinakakunti niya, 4. Ayaw po. Harit! Parang kang kangarolay. Kaya na lang ang malak dito. Sino yung amo niya po? Di, huwag doon. Ma'am, pahawak na lang, ma'am. Kasi Negra, no. si Negra. Yan. Magsa dalawang tenga ha. Salon. Ay, sa ML. No. Huwag mo hawakan muna. Sige na. Magkaroon ka ng anak, ipapamagay kita. Agad ka. Hindi ka na naman magkakaroon ng anak. Wala pa. Negra. Wala. Yatin. Sauna lang yan. Sige, makajit na rin. Tirayan mo makajit na rin. Sige. Sa umpisa lang yan. Sige pa. Second wave. Diret. Sige pa. Sagitin mo, biyay mo. Right. Nagkikis sila. Right? Yan, lock and load. Lock and load yan. Baon na baon. Hindi. Virgin po? Virgin siya? Kaya pala. Kamukha sila oh. Parang kampal sila. 1 year magigit mo to. Apo. Kampal kayo. Ayan sila oh, kambal oh. Tingnan nyo, magkamukha. Magkaiba lang ng kulay. Ayan na, nagkikis na silang dalawa. Alright. Ay, nagkikis sila. Yan na, baka silang yin yang oh. Black and white. Si Arox copy niya. Kamukha kayo. Bayatan mo, no? Opo. Merline po siya kasi. Swerte niyo sir pag may lumabas na Merline. Tapos itim. Opo. Itim kasi ito eh, baka ang lalabas nun, yung parang gray na merl. Swerte niya sir. Pag lalaki sir, biling ka. Pintal pela oh. Marami sa akin yung isa oh. Sa akin yung pinindyo. Puro ako lalaki na ngayon sir, hindi na ako masyadong nag-breed. May breed pa rin ako. So nga lang, Ano lang nangyari dun sa isang aso mo yung grabe yun, nakasakit sa loob yun. Hindi ko alam sir kung heat stroke. Kasi hindi napainom ng anak ko ng maghapon. tulay? Pero napainom ko naman sila ng gabi. Although siguro kinulang na. Kinabukasan, namatay na. Pero siya Bakit nasa mainit ba sila? hindi pa. Nasa lilim din. Hindi ko rin alam. Parang talaga yung cause niya. Hindi naman po siya nagkasakit. Uy, tago mo na yun. Sayang, sobrang lit no. Diba nakita niyo po? Grabe, sobrang lit no. Doon na Hindi na ako makakahanap ng gano'n. Doon pa. Magkano bilhin mo nun? Mahal yun. 120. Dito pa, sa ban. Doon ano. Doon Ito, upuan, 35. upuan. Kaso ganyan lang yung buhok niya or Hindi po, ginalbo ko po. Takot na ako eh. Siyempre, di ba na ano yung nasa ko. Kay bubuli sila. Na summer cut ko po ito. Dati kay bubuli. Pero grabe yung fur nito, ma'am. Tingnan nyo po dun sa reels ko sa Facebook. Grabe, bago ko siya i-summer cut. Ang kapal. Yung pala ano,
Opo. Yung buhok niya parang triple coat. Triple coat to sir. Ay, triple coat O yan. triple coat yan sir. Hindi naman. Hindi mo makikita anit niyan. Kahit anong gawin mo, hindi mo makikita anit. Parang si Migra, ano? Oh. Mas makapal dyan ma'am. Grabe, sobrang kapal ng coat nito. Ay, pag ganun mo, pag ginanyan mo, hindi mo makita yung, triple coat po yun. Oo, magbigay ko ng anak, ha? Ikaw, Magaganda to ang anak nila kasi para silang makapal. Uy, sa akin lang yun. Tinan nyo ka. Ito, summer cut ko na to. Pero tinan mo yung Sa buto. akin lang ha. Sa akin lang Kapal. yun. Gwapo to si Ari. Sobrang kapal. Sobrang kapal ang Gwapo balibo nga. nito. Ang cute ni Ari. Anong breed, mami? Pomeranian. Yung gusto. bigay ka ng anak ka, marami, ha? Madami ha? Kala ko nga, mga tatlo, kahit tatlo sana ibinigay, wala. Kaya nga. Dalawa. Pang ilang, ito Ilang anak pangatlong na yun? ano na ito, pangatlong Hindi, yung si ano? Ay. Una rin yun. Hindi, asahan nyo talaga ma'am. Pag una talaga. Ba't parang mahaba Pero yun? yung una kasi hindi na namin pina-stud eh. Pangalawa, o yun, pangalawa. Ito, pangatlo na ito. Opo. Okay lang po yan. Mas madami pag ganito. Hindi nyo minadali. Kasi ito hindi na mapapansin na nag-wig lang. Opo. Magbigay lang to ng 4-5. Mas panalo na kayo. Sige. Kaya ang lima Ay, yan. sa Kaya akin po, na lang ma'am. yung madami. Yung may na-stud na po na 5, ganito din kalaki. Kasi malilit lang yung mga tuta nito eh. Ganun lang pag lumalabas. Nagpumilit pa talaga na lumabas sa kulungan yun. Ayaw niya sa